Sakit ko na. Buka na, buka. Tubig. Ses, yung tubig. Ses, yung tubig. Bilhin siya, dali. Dali. Yan siya. Bilhin mo. Bilhin mo yan. Nag-walk out. Ay, sus. Sorry. Nagawa sa'yo. Grabe yung ano ko. Ano na na. This one. Selos. Ang kulit. Nga, ikaw nga. Ano gawin dyan? Ginagawa sa'yo, ha? Ano? Punta ka dito. Ano mo yung pa mo para umano siya. Yan na yun. Aray. Ayan. Ang cute ng baby kakati. Kulit. Stuck na. Isuldan na naman yun. Ay.
Ayos lang yun. Ano? Thanks for the heart. Thanks for the like. Sinusundan niya. Ulit. That is what they do when they are outside the cage. Come, mommy. Yan na yun. Sorry. I'm sorry. Gumaya na doon. Baka lumipad. We're afraid. Happy? Thanks for the like. This is our baby cockatiel.
Small swings. Bumaba naman tong isa. Oh, you're here. Come here. Really. Nuntot. Okay, good job. So makulit. Ang kulit-kulit nito. Hey, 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 hey. Ay! Ano mo si Happy Dad? Oops, magulat. Ilagay mo dun si si Smiley. Magkahawuli na. Ay! Hey! Hey! Oops! Careful! Hey! Ha? Happy? Kamutan mo. Takot mo. Kamot, Yan, kamot. yan, yan. Sinasanda na naman yung buntot niya.
Sunod Dolly sa susunod. Tissue. Tissue. Ano yan? Pupunta sa akin. Bakit? Kulit. And it's all here. You love Daddy. Kabilang kamay mo. Yung isa, di ba nagaganon-ganon? Yung isa. Lipat mo siya dito. Sino? Nagaganon mo yan. Lipad yun. Dito. So, ginaganon-ganon mo siya. Ganun. You're there again. Hi. Ano? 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 Go. Ayaw mo? Niya gusto niya sa'yo lang. Ayaw mo? Oh, so sweet. You're so sweet. Oh, you're so sweet. You love Daddy? Huh? You love Daddy so much. Kiss Daddy. Happy. Tatampo. Tatampo na.
Hey, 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 little one. What are you doing, little one? Jealous. Medyo jealous yan. Yan, gusto niya kamot. Wait, wait, wait. Wait! Wait, malabo. Yeah. Sis. What is that? They're playing. Very good. Well, the other one is busy. Wait. Just wait. Oh. Hello.
Ay. Dating grower to sa ibang hilista. Sabay din. Ay ko! Ano na nga, hindi ko na rin makuha ng sabay na. Kasi Oh? oras na ako. Daming ko na ako. Mga busy yung dalawa. They're both busy. Oh, what's that? May bigas pala kami. Hindi naman nila sinabi ko. Bukas lang ang bigas ko. Ay magre-reply siya na sino mauna dito, halika. Sino mauna dito, sino mauna, ikaw. Come, Hey. come. Magpapakama. Ikaw. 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 Oh. O ikaw. Jealous na naman tong isa. O ikaw. Ikaw. Babas pa dyan, gusto pa. Kikikil niya. What's that? Busy. Aray ko! Kaya sa taas. Bababa yan, bababa.
Papatunog ng bic yung isa. Bic yun. Ano nagpila-ganun-ganun. Parang ngipin pala nag... Saan? Seriously? Nakatungtong ka talaga dyan sa paa. Whoop. Drop. Ew. Ibalik mo na yung isa dito, Dad. Dito malapit sa katabi. Dito. Yan na nga. Ang kulit. Hmm? Kala ko, ano? Kaya pala wala sa ilalim. And what are you doing? You're busy again. You're always busy. Bye guys, I have to end my live now. Thank you so much everyone for watching. Don't forget to like, hit the like button. Thank you so much. Bye. There are 12 people watching. Thank you guys. So much appreciated for your support and our cocktails. Si Kuya na. Ano na ito yung bakit? Log. Ano naman dito? Bumili. Trade ko na mo si Kuya doon. Magkano ba?
Hmm. Thanks everyone. Bye. Thank you, thank you. Bye bye. Hey, you have to go now. Hmm? Hey, come here. No, you don't like. Ma, Hmm. 50. Mm-mm. Come here. Come here. Hmm? Jade! Bye bye. Wait, I have to end my live now. Nasa laptop po. Wait, Oo. hey, Saan pala? hey, hey. Ouch, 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 ouch. Where are you going? What are you doing? Aray ko. Ouch. Hey, where are you going? Where are you going? Hey. Toink. Jade, sa bulsa. Bye bye. Thank you everyone. Goodbye. Until our next live. God bless everyone and keep safe. Bye. Bye. Ako?